In this video, tuturuan ko po kayo kung paano nyo madedetect ang mga Wi-Fi users ng inyong internet. So, gagamit po tayo ng isang application gamit po sa pag-trace ng mga users ng ating internet connection. So, click lang po natin ang Play Store. And then, search for womwifi. So, search po natin. So, makikita po natin dito, piliin po natin yung Wi-Fi router, Warden Wi-Fi Analyzer, add by Network Scanner, Wi-Fi Scanner, and Block Theft to protect the Wi-Fi. So, click this one. So, kung wala pa po tayo, click install. So, wait lang po natin na mag-install po sa ating Android phone ang Wi-Fi router, Warden Wi-Fi Analyzer, and Wi-Fi Blocker. So, yan po, installing na po siya. Ito po ay verified by Play Store. Open po natin. So, yan, meron na po tayong gagamiting Wi-Fi router Warden to detect the Wi-Fi signal strength around you in real time. So, let's start. So, allow po lang po natin using this app po. So, yan. Nandito na po ang ating Wi-Fi router Warden. So, yan po. So, dito makikita po natin yung mga test speed. Nandyan po ang test speed, pero wag po muna natin yan. So, sa makikita nyo po sa screen natin na gumagana po yung ating internet test speed, 99% Wi-Fi signal. Dito po makikita rin po natin yung other features ng womwifi na who is using my Wi-Fi. Ito po ay nagba-block ng strange devices to boost your Wi-Fi. And also the signal strength na makikita po natin kung better po ba ang ating signal. And then the current channel, the Wi-Fi signal strength meter, and Wi-Fi router information. Pero ang pipiliin po natin dito is ito po who is using my Wi-Fi. So, in this, skip lang po natin tong ad na to. Then, makikita po natin yung mga unknown SSID. So, meron po tayo ditong 11 online devices na ginagamit po. So, dito po, ito po yung mga devices na ginagamit mo namin. So, meron po kaming Huawei, yung unknown router, yung sa internet po, yung HON high precision, yung sa TV, and then yung mga unknown devices po ay ito po aming mga gadgets. So, dito po, pag may nakita po kayong unfamiliar gadgets or devices na hindi po pala sa inyo, pwede nyo po siyang i-block. Or best thing to do po is kung marami pong nakakonect sa inyong Wi-Fi, gawin po natin ay mag-reset po tayo ng password. So, gamitin mo lang po natin yung site on how to change the internet password po. So, ayun po, I hope po may natutunan po kayo sa tricks po na ito. Paano po natin matitrace sa mga devices na hindi po sa atin, na nakiki-wifi po sa atin. Kaya piling po natin, mabagal po ang ating signal. So, ayan po. Sana po ay nakatulong po ito sa inyo. And I hope you like this video po na magamit niyo po sa pag-trace ng Wi-Fi users ng inyong internet. So, yan. Thank you for watching po. And I hope na maging best trick po ito sa inyo sa paggamit po natin ng internet. Thank you, and don't forget to like and subscribe. This is Offline Erlene.